Was it the voice? Was it the fire burning in me? Adjong Onto, Philippines. Good morning, South Africa. Kumusta na kayo mga ka-earnbim? Maaga akong naligo kay nag-load shedding lagi, no? Unja, di amang hugas na ko karon. Kay magluto ko karon tagdaod, no? Para sa among panudto. Magbisaya lang ko karon mga ka-earnbim kay medyo aso lang na dyan kung magsigig Tagalog. Sabdi na naman ko ninyo, be. Sabda na naman ninyo nga akong istorya no nga Bisaya. Kaya sa untaman nga maglisod man lagi ko og Tagalog, labi na og English. Sa mo sinang pati English. Kung kaya sa power, di mag-Tagalog. Kabi pa ni mga hugasol. Kay kani si Banana palagi kumakain. Kaunti lang naman to, mga baso lang. Magluto ako ngayon ng adobo. Chicken adobo ba? Kasi Banana na craving og adobo. Matagal na daw siya hindi nakakain. So magluto ako. Ang problema is wala kaming yung pang-adobo ba. So ito na lang yung ano ko, nilabas. Yan o. Ito na lang kasi walang iba. Breast chicken. No choice. At least may maluto. So magkakaroon na ako nitong chicken kay sadyo mo uli si Banana today. Para inig uli ni dyan, anak ko'y niluto. Use oil lang akong gigamit pag-fry na ako ni sa pork rashes gahapon. Sayang po dog akong ilabog mahal na nabag oil karon. Jima-jima lang na yung akong pagluto sa adobong manok. Kay kuan na good, basta na'y makao, na'y masudaan. Jima-jima lang. Bisa unsa naman ko ipangsagot para mo daghan, no? Kay gamay raman yung breast chicken god. Depende ra ba wise ra. Dili man pud arte ni akong Banana. Sumukaon ni siya, bisan unsa Kumanak ko og luto, paari na puta sa kanon. Ang kanon, 2.5 agahon gi, butang diri usahay tulo ka cup. Kay kuman lang ginamo ning tag-usa-usa may ka cup. Kay hangol og kanon ko, plus si Banana hangol pod. Unja plan ko na magluto og buwad pod ipalit na ako sa Pinay ba? Pinay sa Cape Town. Wako kaila kong kinsa. Basta sindi na kaila sila dito akong mga Jumiga. Medyo kagiinan ko nila ning palit ko sa kaingan ni 50 rand. Ambot nila ni sa Pinas. Magluto ko, magdaginot lang magluto kay mao man niyo sa kaputos lang gipalit kay may budget. Andali na po ko makapalit og usog gingan kay lagi ladyo nako nila no. Nasa Eastern Cape nako. Last na naman ning kaon na ho nga buwad unja wa na. Di na ko kakaon. I-times ko pala 50 rand. 50 rand. Wait lang ha. Kung pila siya sa Pinas. 150 pesos. Ang sa kaputos. Kanilang lutoon siguro. Kaya na po ko'y mabilin magamay. Naginot. Mao na ni siya. Daragbuhad. Macho ang tagdikta kasabaan sa mga silingan ani. Nanganimaho. Yan na si Banana. Pero di pa kuno siya mukhaon. Kay busy pa. Pero ako mukhaan ako kaya gusto na ako. Busy pa siya dapat siyang ibuhat. Hindi na mukhaon. Naunta. Simple na buwad. Parat. Ang buwad. Kurs ang buwad parat. Kumain na siya. Ngayon pa lang. Pero busy sa kakadutod. Busy pa rin siya. Kawawa naman si Banana ulala. Nandito kami sa warehouse. Kanina pa kami dito umaga. Banana. Busy. Walang CCTV dito kaya kami ang CCTV. Di ba? Tingin-tingin lang sa nagtrabaho. Pero nagtrabaho ako kanina. Naglinis ako sa mga rooms ba. Pagod si Banana. Kami pagod. Mao ni ang office area. Wapas lang na human. Yao. Pero kanang mga tibo lang na nang gipang limpyuhan ho nang gipang kuanan trapuhan. Kaya ang daghan ng abo ganiha. You know.
So, limpyo na siya. Kanina lamang ang floor on dya. Kani. Almost done na po diri ang dapitan, no? Nire. Mo ni mga butanganan sa mga stock. Nanay mga stock ang uban, no? Yeah, mga boxes. Ito pa dito speakers, so. So, puhuan mapuno na ni siya. Mo ni ang mga rooms. Yan, diri may naglimpyo ganiha. Oh. May kaugalingong kuan po toilet. Siya diri speakers na po. Sim. Tulunan siya ka kwarto. Nanay bed. Toilet. Diri mo na ikatulo. Mo na ang kinadakaan nga kwarto na itaw, so di ta pwede musod. Napod siya ikaw galingon nga toilet. Yan. Pero mo ay kinadakaan sa tulok. Daghan pang trabaho unon ay. Mabisi-bisi na naman to next month. Balik na pod mi sa dati, no? Nangamuha na pod mi ni Banana Ulala. Yun ang dahilan kung bakit binitawan namin ni Banana ang shop doon sa Western Cape, no? Sa Cape Town. Kaya lagi may bagong trabaho si Banana dito sa Eastern Cape. So yung mga staff namin nakatambay lang dito. Yan. Kay wa pa man may kakita og shop lagi bisan gamatoy na lamang ba. Same sa kanang Western Cape na shop. Kaso wala pa nga, no? Nag-ano pa kami, hanap-hanap pa. Sayang din na makatambay ako dito, so magtabang-tabang muna ako doon sa warehouse or shop. Pag-open si Banana ng bagong shop, ngayong end of November, no? Bago mag-December, kay daghang taon na o December. Di pa mag-December, mag-abre na siya sa duha nga shop. Siya gisaligan sa ijahang amo, no? Ito pa lang dalawa ang kasama ko naglinis sa mga kwarto. Dapat nga hindi ako magtabang og linis kay magkuan ako nila ba, magtudlo ako nila kung asa dapat maglimpyo, magkuan nga na murag kita hay boss ko nila. Kaso ayaw kong ganyan. Anong pabus-bus pa ba? Ay, hindi man bagay. So, hintabang ko nila, kay aron madali ang trabaho. So, yun na nga, dali rin na human ang trabaho, kay hintabang man ko, mo na lagi to, nagdingod-dingod na naman ko, no? Mauday ni ang warehouse, katunga pa sila nagbutang og shelf, busy pa sila ani og pamutang sa mga gamitonon para sa shelf. Ang dami nila. Ito ang exportan ng mga BMW na car. Kita rin yan? Oh, BMW. Yan o, BMW. BMW. Bumalik ako dito sa warehouse, 'di ba? Sinabi ko sa inyo na hindi pa sila tapos dito sa mga cabinet. So ngayon, tapos na sila sa paggawa. So time ko na maglinis ang dumi-dumi. Ang dumi, sobrang dumi. Di ko tapos, may second batch pa. Kailangan dublihin ko itong paglinis. Diyan, hindi pa ako tapos. Unahin ko muna to. Ito yung boss ko. The problem is you don't listen to the boss, okay? You got too much mouth, okay? You're like an angel, okay? Tapos na ako sa paglinis. Uwi na kami taon-taon. Si Banana busy pa. Yan si Banana, oh. Busy pa siya. Busy pa si Banana. Ulala. Ako na sa car na ako, naghintay na sa kanya. And just levitate.